Inday. Tanine. Masaya at tuwang-tuwa. I'm very happy and very, very happy. Yay! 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 Na ako po'y nakabalik na dito sa ating lugar sa Davao. And I shall return. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Lucy. Just call me Lucy. Ako po naman ay di kagandahan, Dolanday. Me, I'm ruggedly but deadly. Subalit natapwat. But actually, although that's a matter of fact. Ako naman po'y masarap magmahal. I am a yummy to in love. Matagal po ako sa Manila, Dolanday. It's a very, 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 very long story. I'm very long term in Manila. Kaya pagpasensyahan nyo na ako'y nasanay magtagalog. But just forgive me for being absent today. Because I have a high fever. Matagal po ako, mga 5 buwan. Yes, I remember staying in Metro Manila. Almost 5 months. Ako po'y namasukan bilang isang kasambahay. I'm going to, I am a helper of the One Big Happy Family. In short, Longkatuts. Ako naman po'y masaya. Yes, I'm very happy again. Ngunit kung ako po'y umalis ng Davao, Where are you left in Davao? ako po'y nalungkot. I'm sad. I'm very, very sad. Dahil iniwan ko po ang aking minamahal dito. Because I left. Yes, I left in my heart. My heart will go on. Ngunit, subalit natapwat. Actually, although as a matter of fact, period, comma, Kailangan ko pong magtrabaho. because I want to work. I need money. Yun ang hindi maintindihan ng aking minamahal. That's why, Na si Marlon. Marlon can understand me. Because this look like crazy. At doon po nagsimula ang gapnid ng aking buhay. This is the story of the stagnant of my life. Ay ko biyahe, Luz. Luz, Luz.
Luoy ka na ko, Los. Saan na lang ko siguro biyan, Los. Lon, huwag ka na mag-iyak dyan. Pagpunta ako sa Manila kasi gusto ko magtrabaho doon. Alam mo naman ako na kulang yung pera ko dito eh. Alam mo ba yun? Wala talaga akong source of income dito. Alam mo, nakakapoy na akong mag-ad-ad ng mga labas dyan ba? Hilas naman kayo ka, Tagalog naman ka. Alam mo, nag-practice ako mag-Tagalog kasi punta ako ng Manila, alangan mag-Tagalog naman ako sa Cebu, hindi naman pwede mag-Tagalog sa Cebu. Luz, ayaw lagi Luz, usaon na naman ko dre, Luz. Luz, sino Luz ba? Sina? Huwag na tayong paligoy-ligoy pa. It's a very long story. Mag-alis na ako, basta sabihin ko sa'yo, huwag kang lumibat ng ibang sixta. Sige na. Sixta. Luz. Alam mo naman ako, lagi akong handa. Girl Scout ako eh. Ay, punta na yung mag-practice tayo dahil malapit na tayong dumating sa Manila. Alam mo, bakit nasasiya ako, nagtatagalog ako. Ano na dito, malapit tayo sa Manila. Ako, Megan. Alam mo, sa totoo lang, yan ang ginagamit na istorya namin sa bahay eh. Mga Tagalog, yung mga ganon. Totoo ka dyan na, Megan! Ay, may iba pa ba? Tara, Mega. Magbaba na tayo. Tara na. Ay, mabuti. Ay, buksan mo, mabuti. Parang maligaw sa balaya eh. Oh, ikaw ba yung naghanap ng mga botet bakal? Ay, sir, ako yung galing Davao, sir, na kasambahay. Para magtrabaho sa inyo dito, sir. Ganun ba? Ikaw ba si Lucy? Opo, ako po si Lucy. Ayaw po, anong pangalan nyo? Tawagin mo lang akong June. June? Bakit? Sige sir, June. Pero tawag na lang sa akin ito, Sir Chief. Tama. Kaya pala Sir Chief ang tawag niyo, sir, kasi sir, may yung uniform niyo may padpaw sa guwa. Sa kaliwang balikat niyo, sir, may padpaw, sir. Security guard po kayo, sir. Hindi ako sikyo, ha? Oh. Pwede, Sir Q na lang, Sir Q na lang. Gusto ba talaga magtrabaho dito? Opo. Ganun Gusto ko ba? talaga magtrabaho dito sa Manila po. Ikaw ba, Lucy, ay ilang taon na? Ako po ay 25 years old. 37, 48, 49, 50.
Hindi ko tinatanong vital statistics mo. Ang laki mo eh. Ay, kaya binabulin nyo ako. Lahat kayo ay. Marunong ka ba magluto? Opo. Sure ka? Sure na sure. Ano bang mga klaseng putahe niluluto mo? Ang niluluto ko po, yung tahong, sugpo, lahat po, lahat. May dala pa akong menu dito. Ano menu? Menu ito po, tingnan mo. May mga ulam po dito. Tingnan ba? Tingnan. Sige. Titignan ko yan mamaya. Pero, sige. Ito sasabihin ko sa'yo, ha? O anong nangyari? May nilita ko isang pagit na babae. Alam mo ba, idol ko po si Andrew eh. Gusto ko makita si Andrew eh. Marunong po kayo mag-rap, Sir Chip? Loko-loko yata itong babaeng to, ah. Ano ba? Magtatrabaho ka ba dito o nangiinis ka lang? Hindi ako nag-iilin sa'yo, Sir Chip. Sabi mo kasi, mayroon nang sasabihin sa akin eh. Kaya nga may sasabihin nga ako sa'yo eh. Kung anong nangyari, mayroon na rin ako isang pangit na babae. Talaga, ang sabi ko. Ang gulo mo. Sige, pumasok ka na nga. Maghanap ka na ng trabahoin mo. Pumanap ka ng pangit. Huwag na, uy. Huwag na. Alam mo, wala dito yung asawa ko na sa abroad. Saan mo ba yung asawa niyo, Sir Chip? Bakit mo ba tinatanong? Hindi kasi po, kayo lang mag-isa dito eh. Kaya ako nagtanong sa inyo. Eh, yung anak ko doon sa lolo niya. Pwede ko magtingnan yung mga picture frame niyo dito sa kwarto mo, Sir Chip? Ba't ka ba pumapasok dito na walang paintulot ko, ha? Hindi po kasi curious lang ako sa malaking ano dyan. Sino ba yung lulo? Tata nyo yung kalbo na yung naka-pink na yung malaking frame? Ha? Oo, yung yung niluluwa yung postizo, tatay ko yan. Tatay. Naisip niya kasi markis yan eh. Kalbo na pala yung tatay nyo, Sir Chip. Eh, ba't ka tumitingin sa ulo ko? Hindi kasi po, liwat kayo ng tatay mo. Alam mo ikaw? Ano pangalan ng tatay mo, Sir Chip? Si Tatay Jonas. Ganun po ba? Pero buhay pa yan, ha? Saan ba yung Bata pa nga yung nobya niyan, eh. Saan ba yung tatay niyo, Sir Chip? Taga dito, siyempre. Saan nakatira? Taga Sampalok yan. Kaya pala maasim yung mukha. Dati, nung kabataan yan, may naging shota yan. Diyan ka sa Davao. Sa Barfa? Taga Barfa. Anong Barfa? Barrio Patay, Sir Chip. Alam mo, Sir Chip, pag magpunta ka doon, dyan panain ka. Maraming lalaki naman, mga bata doon, Sir Chip, may mga ice pick. Yung Tatay Jonas ko, nung kabataan niya, nakarating ng Davao yan. Tapos may naging girlfriend yan sa Panabo ba yun? Panabot. Sa Davao del Norte. At saka Jensan. Pero after that, hindi na siya bumalik no? Kasi na-assign na siya doon eh. Broken hearted pala yung lolo niyo, tatay niyo. Hindi yan, maging broken hearted. Yan ang nang-break ng heart. Ganun po ba? Hala, oy. Grabe naman yan. Teka, ba't ko ba kinikwento sa'yo? Magtrabaho ka na nga, mag-iis ka na Tapos doon. ako nagtrabaho doon sa loob, sa labas, Sir Chip. Maghanap ka ng trabahoin mo. Wala na po. Wala na kayong mga gamit doon eh. Anong ginawa mo sa gamit? Mga gamit yung mga pwede na pang basura nila. Nilabay ko na sa labas, Sir Chip. Ba't mo tinapon? Ay, kulit nitong... Balik mo! Wala na po, kinuha na po ng basurero, Sir Chip. Ay, mga antik yun. Pagagalitan ako ng kasama ko. Magagalit ka sa akin, Sir Chip.
tingnan mo tong legs ko, Sir Jeep. O, magagalit ka na ba? Ano ba yan? Ang daming kagid, ew. Alam mo naman, marami akong kinakain dito. Masarap na masarap yung mga pagkain nila dito, Amerika. Wala pala kayo ng amo mo. Oo, kasi umalis yung asawa niya. Hindi ko alam kung bakit umalis. Balita ko na sa Canada daw eh. Sa Canada, sa Australia daw. Tapos sabi naman yung kapitbahay namin, nandun daw sa Japan. Alam mo, Amerika, pag mag-usap kami tungkol sa Japan, maaga na kami matapos. Parang may karanasan siya, parang may pinagdaanan siya sa sa mga sa Japan. Balita ko nga yung asawa niya ay dancer doon. Tapos, Amiga, daw, pero hindi ako naniniwala sa Japan, Amiga. Tapos, hindi na siya pinapansin. Kawawa. Amiga, tismosa ka, ha? Sa kabilang pikas lang ng bahay mo, tapos, nang chisismis ka dito, Amiga. Amiga, ha? Sandali! Ang bubungol naman nitong mga taong to. Lakas-lakas na nga yan eh. Ay, ano ba yung mga kapitbahay Hoy! Kayo ba? Hinabulin nyo kami! Kita nyo nag-istorya ang mga tao dito, hindi nyo narinig? Uy, ang gwapo pala ng Sir Chief mo, ano? Oo, alam mo dati, hindi yan singit yung mata niya. Biblat man yung mata niya, tapos kinagat niya ng hantik. May hantik ka dito? Ay, may hantik ka sa libro eh! Kasi lasing siya, tutulog nun. Nagdulog siya sa kanyang suka. Tapos, kinagat yung mata niya ng hantik. Kaya, singkit na yung mata niya. Parang yung amo ko lang na si Jojo. Si Jojo? Oo, sumuka din, tapos tinulugan yung suka. Ay, si Jojo Indrina yun. Ay, amo niyo si Jojo Indrina, yung malaking tiyan? Ew! Yes, ginaaga na yung amo ko. Oh, sige, punta ka. Multicab. Ano ba yung service ng amo? Multicab at saka motor? Ew. Anak! Asa na ba yung anak ko dito? Anak ko, namanang-mana sa akin na saan ka na? Sino ka? Tipi-tipi-tipi-tipi. Ha? Narinig ko na yan, napanood ko na yan sa DVD. Sa BCD pa yun. Yung this one at this to. Ay, babae, sino ka? Ba't nandito ka? Hoy, hindi to sinuka, hindi to sinuka. Talagang bumubo talaga to, hindi to sinuka. Ba't nandito ka sa bahay ng aking uniko iho? Kita po ako nagkatrabaho. Anong pangalan niyo? Sino po kayo? Bakit kayo pumasok dito? Gat pa ka. Ito yung sinasabi nila na mula sa pirani dito sa Maynila. Siguro akit bahay ito. Taga-Barpa yata to. Ay! Akit bahay mo na pumasok dito. Ay, straight ka! Saan yung mapa ito? Hindi. Ito, may latigo. Ito. May kapit bahay!
Pero akyat bahay nito, inakyat ako! Inakyat yung bahay ko! Uy, tama na yan, tigilan mo yan! Sir Chief! Bakit mo Bubugin mo yan, Sir Chief! Akyat bahay yan! Ano kit bahay? Yan yung tatay kong chick boy. Ito ba yung... Tatabaan ka sa akin. Pupugsitin kita. Sir Chief, sorry po, Sir Chief. Kastigo ako, anak. Akala ko po, akyat bahay eh. Hindi man siya nagkatok, tapos nagsilik ako dito sa loob. Hindi man siya nagdiretso lang siya nagpasok. Alam mo, ikaw talaga gusto mo bang paalisin kita dito? Sir Chief, wag po, Sir Chief, wag po. Sinasaktan mo yung tatay Jonas ko eh. Hindi, kasi pumasok siya bigla eh. Tay, okay lang ba kayo, tay? Ano ba kita mo sila ka? Ang pula-pula ng pit ko. Ikaw babae ka. Halika nga dito, papupulahin ko rin yung pit mo. Sir Chief, doon na po ako, Amaho talaga lang. Amanghit. La. Sir, Sir Chief, sorry po. pumasok dito sa kwarto ko, ang ingay mo. Nagsisiling lang po ako dito, Sir Chief. Pinupunasan ko na yung mga salamin nyo dito kasi marumi na po eh. Marami pong mga parang ang baho ng batong dito. Sir Chief, bakit maraming salamin po dito sa kisame, sa dingding? Ano ang pakailangan mo? Ayun, gusto ng design ko eh. Gusto ko maraming salamin eh. Lumabas ka lang Para nga doon. makamatamaan kayo ng kidlat. Bahala ka yan. Ano ba ito si Sir Chief? Usap lang sa dali, tapos tulog na naman. Tabi na lang ako Sir Chief. Ang Sir Chief. Ang ganda ng katawan, Sir Chief. Yung abs niya, 8 packs. Hindi kagaya ng kang Marlon, malaki yung tiyan. Lagi pinapagalitan yung kanyang papaalan. Ay, umalis yung papa niya sa bahay nila. Kasi hindi na nakagwanta sa ugali niya. Ano ba? Sir Ba't ka nang- Chief, Ano ba? Uy! hindi ginawa ko, Sir Chief. Napakalakas pala ng aircon nyo dito, Sir Chief. Ba't dito ka tumabay? Doon ka sa kwarto mo. Gusto ko dito, Sir Chief, kasi malamig. Electric pan lang yung pangpalamig doon sa Ang sa arte mo ha. Alam nga naman ako mag-electric fan. Ikaw yung mag-aircon. Dito na lang ako, Sir Chief. Total, tayo na namang dalawa dito. Kasi yung papa niya umalis na. Ano ba? Ano ba? Chief. Gusto ko dito, Sir Chief. Pwede pumasok sa habol nyo? Umalis. Sir Chief. Umalis ka. Sir Chief. Sir Chief. Sir Chief, nakapagsusit na kayo, Sir Chief, ha? Ano ba? Sir Chief. Umalis ka nga. Lumabas ka. Sir Chief, huwag mong hintayin na gumanahulot ang germs ko sa katawan, Sir Chief. Sir Chief. Ano gusto niyo? Huwag mo akong gapusin dito. Hindi kita ginagapos. Nilulubiran kita. Tanggalin mo tong mga lubid. Ayoko. Bakit mo ko tinali? Ngayon, akin ka. Tipi-tipi-ti, tipi-ti. Tipi-tipi-ti, tipi-ti. Tipi-tipi-ti, tipi-ti. Tipi-tipi-ti, tipi-ti.
po, Sir Jeff. Lumayas ka dito. Sir Jeff, ako na... Hindi ko Nalipay naman po kayo kailangan sa ginagawa ko, Sir Jeff, eh. Sir Jeff, Sir ito. Jeff. Idol mo ako. Ah, hindi po kita tinanong, Sir Jeff. Umalis ka na dito. Niyakap mo nga ako, Sir Jeff, eh. Meron nga akong video, tingnan mo. Oh? Video ka na talaga. Sir Jeff, oh, ito yung binitsa ko, Sir Jeff. Na-upload mo na ba yan? Hindi pa. I-upload ko pa to. Ah, Lumayas ka na dito. sige, kung gusto mo, kung palayasin mo ako nito, ito, i-upload ko. Okay, Akin na. Sige. Ah, delete na. Dito sa akin ang memory card. Lumayas ka, lumayas ka! Kaya ka. Lumayas ka! Sir Jeff, wag po, Sir Jeff. Lumayas ka. Sir Jeff, wag mo ako palayasin, Sir Jeff. Wala na po akong laing matirahan dito. Wala akong pakialam, lumayas ka! Sir Jeff. Lumayas Kaya ka! ko, Sir Jeff. Dito na ako, Sir Jeff. Tinood ka, Col? Oo. Si Marlon nandoon na sa Santa Cruz. Mag-asawa na. Col, bakit po kayo nagtagalog, Col? Ay, nandito na tayo sa Davao. Galing din ako sa Manila eh. Naanan kasi ako magtagalog doon. Oh, yun. Nag-asawa na si Marlon kasi parang nag-ininihan silang dalawa. Ayun, nag-asawa na. Balik-balik. Col, kasi, alam mo, sa totoo lang, Col, buntis ako. Okay lang yan. Uso naman yan ngayon eh. Buntis ngayong walang boyfriend. Yung may boyfriend pa. Col, Col, pwede ko bang i-take si Marlon? Hindi na pwede. Kasi malteta yung asawa niya eh. Baka makalabayan ka ng santol, no? Wala bang kontak si Marlon? Wala. Kasi bukid sa Santa Cruz, nasa bukid sila nakatira eh. Isa ka na, iha. Wala, iha lang tawag ko sa'yo. Col, wala naman talaga, Col. Kaya wala na kapoy na pagbisig tinagalog rin pa. Oo, dali! Col, Marlon! Marlon! Sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. Love me now and again. Whoa, rainy days Nagbunga po ang nangyari sa amin ni Sir Chief. Pero aminin ko, naging kasalanan ko. Ako'y naging mapusok at marupok. At naging maharot. Pero okay lang yan. Nangyari na ang di dapat mangyari. Wala na rin pala akong balikan dito sa Davao. Dahil nakapag-asawa na si Marlon ng taga Santa Cruz. Idol at Inday, kayo na lang ang nagpapaligaya at nagpapasaya sa akin. Inaakala ko pagbalik ko ng Davao wala na kayo dito. At least nandito pa rin kayo. Maraming salamat po.
At hanggang dito na lamang ang inyong suwat magtatampo. Lucy. You ask me what I want, you ask me what I need. It's nothing you can buy, my heart's not ruled by greed. I don't love a diamond, diamonds you see through. I want you to hold me, I want you to be true. Give me the gift of love. Look me in the eye. Say I'm the one you're dreaming of. That'd be the best surprise. Give me the gift of your sweet love. In the light of the day, in the dark of night. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Ligo-ligo pang Noche Buena para sa inyo kapamilya. Putok lang sa ABS-CBN Prime Video Show sa tabangan ng Christmas Ike. Tandaan kung saan programa ito nakita ang petsa at ang sponsor. Sa papel isulat ang programa, produkto, petsa at ang contact details mo. Ilagay sa white envelope at laki pa na nakita ang sponsor. Sa labas isulat ang date of sightings at ang proof of purchase. Noche Buena gift packs at 1,000 pesos cash prize sa dalawang weekly winners, 1,000 pesos in cash at Noche Buena gift pack naman, dalawang grand draw winners na naghihintay sa inyo. Hatid sa atin ng ABS-CBN Regional Network ng Silver Swan Vinegar at Winner Bee Flow. Bigay permit 70189 series of 2012. Ako si May Basok, barangay health worker sa Buntag, o nagkatiman sa tulog ka mga bata sa gabi. Makaingon gyud ko nga lisod ang trabaho, pero sa akong abilidad, makalahutay ko sa pagbuhi sa akong pamilya o pagpaeskwela sa akong mga anak. Tungod kay, dili ko basta-bastang masakit. Kung ubuhon ko, mayra ka ang akong tumaron. Sigurado ko sa abilidad, barato ang presyo o epektibo pa. Myracaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya. Ang dekalidad para sa mga abilidad. Doon na say Myracaf Syrup para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Myracaf. If symptom persists, consult your doctor. Pili lang tingog ang dako sa pamilyang Roses, pati ang ilang kadaghanon. Uli na ba ang tanan na kong anak? Mao nga ang gipalit nila, murag higante, aron makadaginot. Mga anak, tabangan natin, iyabukin ang